siya. Ay, wala lakad na yung orasyon. Nakalimog ni. Ay, wow. Yan, nakalimog. Nako. Yan, nakalimog. Ito? Orasyon! Sabi, gano'n. Dito kong dalito, dito mo. Dalito. Dito kong dalito. Wait akong dalito. Gusto na kayo. Ay, ako wala siya. Focus ka palo, bata may terang naging piesto. Lalakad na ba, Ben? Siya ba? Lalakad na ka? Ay, ba? No, take it on. No, take it on. Okay kayo naman. Tumig na? Natumig na. Ay, kanda. Okay. Iba ka doon. Yan, iba ka doon. Kaway ka lang sa video. Hoy! Kaway ka lang kaway. Kaway ka, kaway. Ay, ikaw! Let's go! Lola! Lola! Buti pa yung mo. Siya ka di ba? Hindi makakita ka, sikat na. Ayos ba ba? Kasi kung dapat lalakad ka, relax ka mo. Tapos balance mo, wala kang isip pa rin. Kailangan makalakad ka, makalakad ka. Hindi mo ito ba? Mandala mo yun. Bini ka. Bini ka. Kailangan. Pas. Sige, pumasok. Baka ba? At yung pinapigyan ako. Push! Relax. Okay. Diba? Hindi dyan sa labas. Wala yung baby. Kailangan mo hindi kaya mo lang siya. Yan. Pamili ko ano. Focus ka. Yan. Yan po wala na ako. Wala na ako kaya oh. Lalakad na ka oh. Oh. Magtsatsayan sa swimming. Chat. J.K. Asho, malaki.
Push. Push. Di ba? Push. Push. Very good. So this okay. Great improvement. Thank you, Lord. Gas ka mo. Sige dito. Yeah. Push. Namang-rapal. Position, position. Sorry, dali mo ito. Ay, tako na niya ka na. Yan, berbala. Yan, sige. Kasi. Ah. Ben! Okay. Ben, putuwa ka na ba? Saan mo na? Ben, nek ako ba? Nek ako putuwa ka na. Bisa ka mo. Issue pa. Parang. Ano mo na issue? Sa amin naman. Sabi na ba? Water. Ganda naman binili ako. Pinabunganga. Yes, no kayo tante. Okay lang. Isa. Hanggang tita. Naatok ka tadang. Kaya sa muli po, ito po yung great improvement po ni Apo Asyong Bingkang sa kanyang 8 session, yung kanyang paglalakad na bin-improve na. Otherwise, you will make routine, massage, and some physical. So, watch po yung aming pong mga great improvement sa aming therapy foundation. Ito po sa Press, Sida, Mexico, Pampanga. God bless po, all of you.